Um, okay, hello everyone. Today I'm going to show you sa paghimo sa sa paghimo sa final task number 1 where we implement our project na katungkuan. You know, Laravel na tong project. We also will be able to we'll need to implement the readme.md o katungkuan final ERD. Actually, yung no need na tamo kuan ani kay naman tayo ERD gikan kasusilin pwede ra sad katoto ipas. But if namoy updated nga ERD pwede ra sad ninyo kato jud yung ipas, pwede ra bag-on yung ERD kara dili karaan. As you can see, saan you can see kay magbase ra sa past nga kon, magbase ra sa past na to nga gipang pass, which are our ERD flowchart og feature list. Sa inyong feature list, mangitan ako muna akong feature list. Dili mo din. Ato ko feature list nako. Nasa akong Github. So muna akong feature list, right? Authentication, katong gikatod dyan akong gipas ni Susilin. Muna feature list. Makonected ni siya sa katong Postman. Kas mo na itong himuon for request na. As you can see, katong para ka Susilin, katong yung feature list nga katong authentication, yada kay makon siya ha. So as you can see, we have the registration, the login, log out, katong mga code sa users page o sa students page nya. Kani sad siya ma-connected sa ato ERD because kaning users page table man ni siya, gikan man siya sa katong users table, same sad sa users ay sa students table. And as you can see, crude na siya, nana siya kanang kuan kung magtanata kita mo kuan data mapunta niya sa database. And today we're actually going to be doing that. So first, una na tong kuan, hindi mo tag project na video sim sundon na ako Sir Silin kay aron na ko'y masubay lisod kay kanang kuan ko, lisod ka ng kadang ako ra gibog ko. Don't follow everything akong gibuhat ha, kay mura kog atay sa drama. Composer create project Laravel sim. Okay, create tag project, pause ito. Yeah, dili ko ka-pause, that sucks. But anyways, kung watalan sa ta mahuman. Okay man na. Sige sim ka. So code ka. Let's set this up na katong kuan before jud ta mag-create og katong mga table. Trust me, this is a big good. This is just easy. Pagano ta mo sa pagkuan.
there will be specific things for that. So composer install. And then cp before to mag PHP artisan serve, let's migrate sa dyan nato. Why migrate? Just to lang ka na make sure nga na natay database daan. Oh wait, before dyan mo migrate ay at tatabalik sa env, and then is na nato database name. Sa database name, same. I think that's it. Mura. So, balik na natin migrate, PHP artisan migrate. Oh, anong Laravel? I-remove siya na kukuha. Kaning nga database. Wait sa aron ma-migrate yun siya. Okay, PHP artisan migrate. As you can see, migrate na siya. Na natin table sa katong sulod. Check na to. Ano kon? Kali. Ayan. Check na tong kuan if nidawat ba. And yeah, nidawat na siya. This is nice. So anyways, we will now make our model. So, ato sa ko sa kuan kasi resilient. Then, kay ko sa model niya, which is database. Models. And here, we have our models there. And this is responsible for creating our tables na. So, ito sa likod result sa models. As you can see, user model pa na. So, doon lang natin sa isulod sa user model. But, it will still work by the way. So, kuan. First, kaning fillable. Pwede ta ka-edit ani. And these kani kay mo ni siya katong mga column names. As you can see, here they are. Name, email, ug password. Mo ni kanang mga kanang core column names aron makabot lang ta sa atong kuan. Yeah. Og kanang pang-input sad ni sa kuan, pang-input sad ni sa JSON nato. As you can see sa cursor ceiling, we have first name, middle name, last name, ID number. Wala siya, but sa kuha naman ni sa students, pero ato tanaw ng katungkuan, user. Atong user, collections. This is page, and if we check the add user, first name, middle name, last name, email, password, role, ID, user status, ID na sa diri. See? Balik connected din siya sa kuan, sa pagana sa data padong sa JSON or using JSON I mean. So let's continue lang. Okay. Basta copy-paste na ko ni kamulay ka ng sunod sa buhaton niyo basta just to make another kuan table igura ka enter butang kag kuan single quote and then kuan pangalan sa imong column. In my case, middle name. Kani pwede siya kaka-edit. First name. And then last name. Na. This also kuan role ID and then user status ID. Bantay ta sa atong kuan. Wala pay sulod.
name email pa. You can actually change it. So to check nga ma-change jud iyang kuan, iyang kanang columns. Let's just check if na pa ba. Okay na ang public function role. Ang gamit ani kay kuan. Kay murag kanang mo kuan siya mo check sa kan. I mean mo indicate nga kaning nga kuan kaning role ID kay na belong ni siya sa kan. Bali mo siya kanang setter methods siguro or getter methods din. Yeah. So let's kuan lang ato sa atong migration to change atong kuan. So database migrations create this same siya din. Create this table, and as you can see we can just replace this one as well. Arma change siya. So instead of like katungkuan have to create a foreign key, tawag na tong foreign ID nga class ay method, and then tawag na tong katungkuan katong foreign key nga atong ganahin mo constraint. This means nga mo connect siya sa kuan, mo connect siya sa unsa nga table ang kanang kuan foreign key. Hence na ay roles nga kuan, since ang kaning role ID na connected man sa kuan, naka foreign key man pa dong sa roles nga table. And sa on delete katon ning kuan. Para sa ni sa kuan sa man na. Para sa ni sa kuan. Pag-create og index sulod sa database, but this time instead of using kanang kuan sum, we're programmatically creating the tables nga naay kuan constraint using this kanang code. Similar sa dani kapante mo on delete cascade user kanya constraints siya. So automatically kanang makuha niya ma-set up niya siya sa database. Nung nita ka ma-set up validate, so kumukuha nita ka mo clone tani niya igura tawgon ang kuan katong command na migrate yaman na mo automatically mo set up na siya which is nice. So first name, middle name, yung muna taglain, then last name. Don't mind me ako na kaya madali tag ka ng kan. Kapoy naman. It's not like kapoy type. It's just murag kapoy maghuwat guro kung mag-type ko. Pero may siya, man na siya. And then before actually continuing sa kan, we have to create a default na data. Like ma-add siya daan. So ubos sa kaning kuan, ubos sa kaning scam mga kuan. Like sulod sa app nga method. Ito mag-create og kuan kanang default nga value. Bali ang gamitan niya kay automatically ma-add siya sa first value sa dito padung sa database. So users kuan sana. Actually kuan before tong kuan anang tawgon sa natong model. Use app models. Use. You can see ni kuan siya. Wala nang worry ko. Edit siya na. So, users first name admin, last name wala tagabutang og middle name yung bisig na pay tani middle name isn't required, hence why ngayon na innullable. This means that programmatically not null siya.
So optional na dyan ang middle name ko magkuha na ta. Batok na inakagapit ang nalabang nga method. So admin sad. And then we have email. Password. Hash. Make. Password. Error siya. Ngano? Import sa datong hash. Siyempre. Dara. Eliminate support passwords. Hash. Pwede dyan mo ka na mo kung ka ng si tawag ka ng gamiton ng ka ng gay-clone nga kung ka ng nasa may ka ng mahibawalan ba na pamdaylaan nga class nga itong import pwede mo ka bang saon. That's why nga pwede rata mong gamit ani as a reference for this specific nga kanang cases. No, nasa ba lang case mo import sa pasatagla dili na sa hash. So stay tuned lang. Password role ID user status ID 1. And then create tag for each arma si arma sod na users database for each users as user user. Okay. Nganong nasa create? Actually na ni siya kuan. Sa user nga model. We have actually no, ang katong create kuan dito kanang automatic sulod mo guro siyang kuan wala man gud rin. So sulod rin siya sa model or rather built in siya nga feature I think. But still this is kuan. This will be used aron ma-add na jud ang kuan, ma-add na jud ang data patong sa database. Yeah. Sa kuan sad manata sa migration. Let's check if ma-add na ba jud. To check that ma-replace na jud yung kuan, yung table, yung data or sa panina I know what you say it, how you say it, but yeah, you get my point. To check lang na update ba jud, we have to create another tawag ni console or terminal and then PHP. Di ba naka migrate na ta, dili ta pwede ka migrate balik kay na migrate naman na to. To do this we can just do PHP artisan migrate, refresh or fresh mongoro. Yeah. Okay. There. Tunggulan. Since this is another issue, before you mag-create og kanang kuan, mag-migrate sa table nga naay kuan, naay foreign key, which is kani, kinahanglan maghimo sad ta sa kaning nga table. So sa pagkakaroon dili pa ta ka migrate. Let's just add other content, other gani. Wow, okay. Just add another table which are roles and user status. So far kana lang sa. So sa model, balik ta sa model. Kung sunod dyan nasa mo area kabalo anang sundan dyan pagkayo. Don't just fix it yet on your own. Okay. Ang meaning anang kuhan katong error
wala pa tayo kanina model ay role o kanang user status ng model. So first, let's create a role model lang sa. So models. Now, how do you create a model? Simple. Tapos ko terminal. And then type this command, php artisan make model roles or role lang, and it should create na, and automatically nanikad siya yung code dadaan. Same goes for koan artisan make model user status. Okay, mamay gisunod, mamay na-address sa koan which is kanang user status. So nanatay koan, so nasa na itong role nga model. Actually, this role model is just very very simple to make. You only need to create a single nga koan. Ano ni? Single nga attribute. Okay, sa pag-input, role name raman sa ina, ID raman sa name ang nasa role. So obviously, we just koan name. Then wala na may sulod lain. Right? Hence, ato ta sa user status. And I think same goes for the user status. Name ra sa ina adira sa sulod. Yes, exactly. Name ra. So, protected fillable name. This is how you will make a con, by the way. Ito na pang input. Create protected fillable name. If daghan gani, pwede ra mo yan ang fillable. Then mag-create at koan. And then hence, this is an example of creating i-input nga koan with two attributes nga atong ma-input. Since usar man i-usar dyan. So yeah, now let's create the migrations for these two models, which are we have the create roles table, and then create user statuses table ng guro sa to here. And to do this, start creating the roles table. So do this, type this command on your terminal, php artisan make migration now. This is very important, pangahan dyan siya, pangahan dyan, dili dyan ka ng roles na dyan yung butang. Ang butang dyan mo, create role table. Same goes for sa kuan sa statuses. So create user statuses table. And then if we check sa tong kuan, as you can see, naa na ta. Ano? Right? So let's edit our kuan. First, edit the source ng table. I-edit ito ang attributes. As you can see, na roles na just here. Which means table. String. Name. And that's it. That's it. Mura to button for when editing our when creating an attribute for our table. Muna yung mga lista sa mga attributes, ID, string, timestamps. As you can see, kung ato tanawin, wala pa din. But sa users, as you can see, nasa say timestamp, created and updated. So crucial kan yung mobile. Ano yung pandali? Basta yung pagbuhat mo basta create mo kan. Kanang gani? String kan na attribute.
And then again, when creating a default value, create kuan kanang naka-add na daan name admin name admin, principal, and teacher. Then, i-add na tayo na tatanan. Sulod sa kaan. So, for each roles, role, so, anong mo error ang role? Because wala na to na import. So, let's import na. Users use app models role. And thus wala nang error. And that's how you create another table. So salayan na sa tanga table, which is kuan, how do you say this again? Sa tanga table, right, user statuses. Since mo naman taghimo sa kuan, mo naman taghimo sa katning protected fillable sa data sa table sa ta, sa navigation sa ta. Here. Then butang ratag kuan, name nga attribute. And that's it. Okay, let's add another default value sa sad. Again mo ni ka nang mo-add mo siya daan. So name I don't think na ako user statuses akong kuan sa Github base. Let's check lang if it's naabak. Anara din. I don't know how you but I think nari ka ng paano ka ng awan? Nari ka ng condition sa pagkuhan nga if ang user kay inactive status dili siya pasudlon naragor na inana especially sa kaning kuhan sa login nga post makita mo tani sulod sa kuhan sulod sa API niya which is over here. As you can see na i-post nga ako and for some reason wala siya condition. So with that said, I think okay ra, I think optional ra jud ang kuan. Ano sa nauna ko serve ko answer silly ako dito. I just realized more jud ay way ka nang kuan way ka ng condition. So, pwede na kalagin. So, anyways, saan nagay ko? Yes, user statuses. Balita ko sa user statuses na saan. Saan ito topic? Migrations. Yan mo naman guro. Alright, for each inside. User status. Magagad na sa tas ER, madali ta.
Kung mo yung U. Kadapon sa nakubi. Alam mo ko eh. And then import natin ko ang use app models user status, and that's it. Nanatay ka na kuan nanatay migration sa Doha. Now should we migrate na? Hindi pa at ito sa users table. Bante mo ni? I don't dili sa users table, but users table ba ko ito? Di mo? At ito sa users model. Kabante mo ani? This is like a constraint to indicate nga ang kanang kuan, ang kanang kani kay gikan jud ana nga class. This is crucial, by the way. Crucial kan siya. So kinahanglan na jud. Depende naman sa yung kuan, depende sa yung kanang system. Like pareha sa ako. Kasi kan sa kung kuan sa kung basta tong ako like mananglitan sa akong project. Project status ako. Pwede naman. Project. Na. Since ang akong user ID kay foreign key man padung sa user, I created a function nga to return nga ang kaning kuan, kaning user ID nakabilong sa user nga class. Same goes sa status. Right? So, depende na sa unsa yung foreign key nga inyong kuan. So, if ang kanang foreign key nga panilitan yung order ID ninyo kay kuan belong sa order nga class. So mag-create mo this belongs to order class. Kaya this kung saan may dikit ba sa kuan lang niya. So yeah, that's how it works. So arita sa user model, then balik ta dali. No. Ang role kay wala pa na kuan, so it's add na role lang sa. Oh shit. Moves. Nung hindi mo siguro kuan. Nung hindi mo siguro na ito kuan edit so na siya. For some reason that works. Really. I don't know why nga nang dawat siya. But yeah, pwede na kadili mo kan ani basta kan. Pwede na guro kadili mo kan. Kanang gani? Dili mo create, dili mo import. Kaya for some reason matawag siya dito. So I think I know why. Kay kuan man same mo sila kuan, same mo sila kanang class. I mean, no. Same mo sila package. Since na sila sa same app models na package, you can just call the class with ease. Same goes sa Java. And user status. Return this belongs to ano yun. Ano? I think mura na ang buhaton. So let's check if mudawat ba siya. So to refresh the database ito, PHP refresh. Users already exist. Okay.
Di ta ka refresh. But what if mo fresh ta? I think lahi is fresh. Saan gito ka? Kalimut ko na. Okay, this might be so bad. Kat me some slack ha. Kay karon po kabalik ani buhat. It's been a while. Just because kamao kumuhimo doesn't mean I instantly know what to do. Okay, cause last time figure ta sa kung sa pagbuhat. Fail to open the reference table. Balik ko nilong ko ng destroy sa database. For some reason, di siya mo ko, I don't know why. But i-drop ako database. Actually no, kanina sa stable mga pag-drop. Actually, you know what? Which way it is migrate dito. So, oh yeah. I-drop ko yung database and migrate na balik. What? What the fuck? What's happening? Oh, okay. Dira. Now, this is another error. Kabante mo sa placement sa migrations. So, this is what I was having a problem with. God damn. Kabante mo sa placement sa migrations. Di ba normal naman ka na? Bantay yun ninyo. Why? Sa pag-migrate, unang user stable. Okay, ang logic sa migrate kay iya mo na isunod from here to here. Dili niya kanang idungan tanan. I mean technically idungan jud niya but nasay kanang kuan kanang hierarchy unsay una kun which is from top to bottom. And have you remembered nga gaya mo tag foreign ID sa gaya mo tag foreign ID. Ang system paghimo niya sa foreign ID wala sa kahimo kay ang rules wala dira. Nganong wala man nga na may rules diri? That's exactly the point. Ha? Giuna ang user stable himo. Giuna. Which means roles doesn't exist yet. So to fix this, na ko'y tricks sa pag-fixan. We can actually rename this in kaning number. Ato ikuan. Ato ibutang sa kanila sa may changing this number. 5 as you can see sa kanila san 051336. Na pila ka table lang na diri. Pila ka models ang nakasursilin. We have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ha, 10. So,
9, 6. I mean, pwede mo sa dito. So, let's say kwan. Let's change this to 0, 5, 1, 3. Or rather, 5, 2. No, wait. 5, 2, 3, 3, 6 lang. Isunod na ito, but this time nakatuni. If we enter this, for some reason, di yung daw. If we enter this, like, mukhaan mo ko rin siya ka nang mo kuan na. Paubos. Like, same sa ako, asa to, ng ako. Actually, you know what? Mag-base ta sa days na lang. Kaysa sa kani. So, 2025-3. Maguna itong roles mo lang user. Actually, pwede ra siya bisa kaso maguna because these are independent tables. Natay dependent nga kaning table which is kani. Or table or entity, wala na. So, independent. Kinahang kinawitan nyo na to kay independent. No. Ang iawit kay dependent nga entity which is kani. Hindi store just independent. So, pwede rin siya magdungan. Pwede rin bisa kaso kinsa maguna. And i-base na to by day. There we go. And then 04. There. And equal to 2025. Let's say 05. 3 plus 10, that's 13. So it's 13 tani. And as you can see, ni paubos sa dito. Right. This means the migration will not work. Anong error? Table users already exist. Obviously, yes. So, since already exists na siya, let's do PHP artisan migrate refresh. And tanong na ito if dawatan na ba dyan niya balik. Just to refresh lang atong database. This is weird. Why? Table uses or exist. Dili di mo dra. Wala na ginadra kasi. That's kind of weird. I don't know how this happens. User statuses, user roles, personal access, field jobs, password reset. For some reason, hindi ma-roll back ang card. Kaning users table. This is really weird. No, nasad na update na siya. So I guess that works now. What about fresh? Arari ay. Fresh lang ta. So, na-fix na. If we will just do this. As you can see, si Kwandaan. And then, if tanaw na itong structure, naka-4 na sa ziyadaan. That's the power of
creating immigration programmatically. Like, you can see the relation view analysis here, right? So just migrating it would set it up automatically. So yeah, let's continue sa line na signal. Okay, so nanatay roles and user statuses. What about year levels, courses, sections, and students? Okay, let's start with the year levels. Mag-create mga migration. Now, let's create another migration as a PHP artisan make not migration but models ng sa imo sa tag model. Later na sa migration. So, database app models. Make model. We have section, student, course, and year level. Let's check if nanabudgetanan. So course, role, section, student, user status, and year level. Okay, let's now configure sa mga modules. Has factory, courses, protected available, name. Some of these model, if some of you are confused nganong name ra ko sa ubang model, because ang ibuhat ni Sir Celine nganong giname ra niya because mao ra ni sulod nga ma-input nimo sa ma-input nimo sa padung sa database. Like, say for example sa roles, ID raman og name. So, usa ra jud ang nasa protected available. Ang ID automatically generated naman, so nunay na sa tamang butang ID. That's how it works. If some of you are still confused lang. Na. At ito squad. Role. Ano naman eh. So, section. I don't know why ang section niya kay name ra, but I think this might have to do something with the students lang. Then student. Kaya lagi. Here. As you can see, dahil na sa kumaag na tag student ato naman magana mo taglaan na sa nakuan. So, protected available. Right. Since daghan naman, we can automatically do this na. And then first name, middle name, last name, ID number, course ID, year level ID, section ID. And then I think more na tanan. Yeah. Just to make sure na. Okay. First name, middle name, last name, ID number, course ID, year level ID, and section ID. Ito na. And then let's create the constraint na sad. So protect public function course. Return this belongs to course class. Same goes for this and public function year level, then return this belongs to year level class, and then public function section. As you can see man nata sa kung sa line sa tanga model, which is year level. Anong gawin tanan? Let's double check lang kung saan na.
So again, course mana. Wow. Role mana. Section mana. Student mana. User mana, obviously. User year level mana. As a user ta sa service mana. So mana ta sa models. Agoy. Migration na ta. So let's go back to database and then create a migration, which is kani. So pila ka bok migration na needed. Mana role stable, mana user status stable, year level stable na ta. So PHP artisan PHP artisan make migration create year level stable. Yes, course is stable, so PHP artisan create courses stable. Oh, by the way, if you're wondering anong yun sa ko na, yun sa ko anong naka-type na daan, I just press the arrow key above. Misag ka lang i-type ang recent na kung nag-typean. Wala, automatically generate ko niya. So create course stable. So pangitan ka na, create course stable. Ako na-typean. Ako i-enter. Ikapisan ako sa arrow key sa keyboard. Nakakuha na siya. Same goes through sa kuan sad kung years level. Ano, bali iyagi kuan ang history nga ay sa kung na-typean nga history sa kung na-typean. Section type. So let's continue. Student stable lastly. Okay. Students stable. Taas pa yung process. But actually tunga na ta. Muna ta. So let's check if na type up tanan. So courses check, sections check, students check, year level check. So arita sa year level sa ta. So let's say year level na taguan. Nata kanang masunodaan. So let's create the name na, I mean the attribute na. And then let's automatically generate this. So copy-paste na ako. Basta obviously basta ka nang buhat ta lang dyan to create default values. Same sa dani aron makuha sa siya. Himo kag for each ubos. Then here year level po import sa ta, use models no. App models year level. Okay man na. Sa kanya siya sa courses. Same ng Japon. Name courses and then katong para pagbutang na sa data and katong import. Mura dyan na ang kuan process niya sa yung radyo kayo grabe dili siya kuti. If feeling nyo kutihan mo ambot na lang ani dyan. I explained it to you well na. Explain nga way klaro, buang kayo. Taka ba mo explain? Yawa.
sections. Roles. Nilabas ko yung sections. Okay. Sections, yeah. Himo Japan kuan. Basta bantay lang ang unsay independent entity. I think kabaw naman sad mo unsay kuan, unsay difference ang duha. Ang usa ni foreign key, ang usa wa. So in the PHP, so sa PHP if katong foreign ID nga kuan method, automatically dependent tong entity. Students. Okay, now dira foreign ID, which means this is an independent entity, right? So ikuha natin siya. Yeah, maghimo na tan. As you can see, ubos awan, i-copy ko sa katanan. Don't mind me doing this, but as long as masunod rin ninyo, narajud ang kuha, narajud ang kasursilin. Ayaw jud i-copy paste ang tanan kay ang ibuhat ako nga project kasursilin rin Japon. Kaya kung if ako pa mag-agad yun mo sa inyong kuha, mag-agad yun mo sa inyong ERD, like pananglitan sa kasursilin mo ning iya yung students. Nung saman ako nga kanang mga roles nga table, I mean roles na ko. So kung ari ko sa kanang database and then migrations, we have team members. Kay kuan na siya, di ba nakabante mo sa kuan yun ako ay naka-kuan man dyan naka-normalize man dyan ako, so you can't really tell. But asa tang kuan kita kog lain na user role mo jud ako naka-normalize jud siya. Yeah, naka-normalize jud ako. Pero kung mga atang team member, pwede naman kanang kanang lahi siya. So kung tanaw ko sa akong team member nga model, naray ka ng pandiri kasi pwede rin na niyon. Bahala to sir. Redundant na kanya nga dito. Kaya ako gisunod rin ako sa ako database kasi naniyon lang dyan, sundan lang dyan sa nasa inyo database. Okay, live sila ko Postman nga. As you can see sa Postman yung mga team member. Kung mga team member, igor ako mag-add sa kuan sa ID Bitso. But the good part is connected yun siya. So kung mukuhan ko get team members, ay wala pa because get team members could not be found. Mura namin ni Goba ako system, bahala ni. But let's continue na. Ako lang i-fix akong kuan later. So manam guro, wala na. Let's check. Oh yeah. Sections man na, courses man na, year levels man na, roles man na. Sections man na. Password wala naman guro ni ko ng password kay ditso na. Yeah, wala ra tay labtan sa password reset man wala ra. Nope. So man na tatanan mo guro. So let's check if sakto ba tong ibuhat. So PHP artisan migrate fresh muna yung i-type. And as you can see, nakuha na siya. And if we check our database,
Boom. Nabutang na. Sections wala man sa sulod. Ang sections wala sulod. Why? Oh, but year levels mo naa naman siguro. Yeah, naa na. Wala raman din nato nabot nga kuan ka ng data pa ang section kang uban na ka. Sa courses na. But yeah, manata sa models og migrations. What should we do next? Ay rin na itong magamit ang atong feature list. Right? Ay rin na itong magamit ang feature list. So, to do this, i-check na to. Mag-check lang ko sa feature list ni Sir Celine, which is Canny. Register, login, logout, uses page, yada. Right? But before actually doing this, let's create the API na. Katong mga routes, which is Canny. Ay na ito magamit ang katong get, add, edit, delete. Ay na ito magamit. Oh my god. Yeah. So, what should we do first? This is quite confusing. Actually, unahon sa nakong authentication to. Unahon na itong authentication. Adto tas routes. Yeah, itas dyan na to if mudawat mo dyan siya. So, let's mag-create lang sa huwag ka ng kwandaan. Mag-create lang ka ng collection daan to. Collection daan. So, to create a collection, adto mo sa inyong Postman. And then, na plus dire. Yeah. Create new collection. Blank collection. And then, we can just rename this dire sa babaw. And let's make it same lang. This is the name of our collection na. Now, to create a folder para sa Celine, which is Canny, let's just click this 3 dots over here, and then there is a folder. Then i-rename lang na tong authentication. Then to create a request diri, so later na sa tanang buhaton. For now, himuan sana to ang authentication na API. Prepare dyan sila tanan. Grabe. So, first, asa ito kukuhan? Here, we have, basta sa register gig-login, kailangan babaw siya sa root middleware ha. Ayaw isulod. Kaya ang root middleware, mauni ang authentication ninyo. Right? Does that make sense? But yeah, you can also just remove this as well. Kaning get URI. Ditso na kag kaning sundo nimo. Murag mo man sa niya kung gisunod ka Sir Celine. O at sanctum niya ditso na group function. Wala na kanang kuan. So actually no, we can just remove this lang sad. And then kuan kaniya tong kuan nga gani nga root. So root get root middleware auth sanctum group function. Then that's it. Something when you call this sleeping. You don't know why. But I think this works. My bad. No wonder. So group sang to Anna. Then we have this. Then Anna. There we go. Okay, nanatay ka ng authenticator. So, sunod sa kuan, sa gawa sa middleware, let's create the post for register lagi na sa row post register and then authentication controller. Right, kalimot ko. Right, before ta mag API napaday controller tunga na dyan ta for real na dyan eh. So asa gito kung itong controllers. Yes,
HTTP controllers. Ang gamit ani controllers, mo na ni sila mo handle sa katong add, edit, o delete, o view. So before jud ta mag-create sa tag controllers, taas jud kay ni murag mo 1 hour and 30 minutes or probably 2 hours ang akong recording ani. With inanagor ko taas. So ato tas controller. So up, HTTP, and then we have controllers. Actually yung middleware, wala rin ko tayo ilabtan sa middleware, wala ra. Controllers na to ilabtan. So authentication controller. I actually don't know what to do sa paghimo sa controller, but wait, kaya ko. So to create a controller, type ani sa inyong console. HP artisan make controller, and then pangalan sa inyong controller, which is itong nang kay authentication controller. Authentication control. Sakto ko? Nana si authentication controller. Then ang controller diri wala nang guro labtan. Wala ra. So sa authentication controller, mag-setup na to sa katong mga crude. So libog kay kugutok. So as you can see, nanatay ka ng kuan. Dayon, let's include aning kuan duha. Hash request. Because kaning hash katong sa register, nga katong kaning request kay magna mo ni sa kuan sa admin ay login. So as you can see kanimo pwede ka ka-hash sulod sa pan. So we don't have to create third party software type shit aron ma-hash yun na to password. Bali automatic na siya sulod sa VS Code. So obviously kung sa tas mga models, for some reason nanang request daan, so and then hash na first create sa tas create na ta sa function na register. So this is like a post na method kay nag-add naman tag kuan, nagbutang naman tag data. So public function register. I think gitudloan na ta ni sila na ning kuan kaning controller. Kalimot na lang ko sa on siya. But before jud ka mo create ko na jud ka controller daan. First name required. Ay copy paste na ko nita nante. Taas kay oras. Taas na nakasal do. 1 minute gani. Okay, this is just how you do it. So ubos na ni kani. And then i-call na to, mag-bot na tagkatong creative koan. And then koan. Minsan sa register niya. Either they want, but I think we just put the koan or idea koan. Daily na. By the way, kung galibog mo sa pag-implement ani sa narasag ko'y ako ang Github nga inyo sa magamit as a reference sa kung galibogan na sa mga Sir Silly. Asa to? So HTTP controllers, and there is one. Naman ako may bali na si default na pa status. Since ang default nga bali kay member, ang default nga bali nga mo magpa-register ka teacher. Okay, obviously according sa system ni Celine, ang manage sa kanang system kay mga teachers, while ang data kay mga students. So balik pa.
So return response kani i-return ka ng response. Copy paste lang jud ko. Copy paste lang. If you think nga libog ra kayo na harap ko. Okay, basin maikog tanyo ba? Magkuwalat mo kuan. Kaya mo nang guro ni. Ano? Then, aral sa task kuan. Kani, login. Then as you can see, the login also has a validate class. So request validate email. Kasi ko na tayo. Then kani bali ang kani siya kuan mo check siya sa email sulod sa yung users table. That's how you kuan yet iko ang email sulod sa user table niya if ang email kay naa kay kuan yung email ang password kay naa kay mga sod siya pero wala kani ang mabutang may invalid credentials siya. Else kaniyang makuan ma-register siya. Ay ang email ba sa register sa login lagi sa login may idea ni so mukuan siya kanang mo mag-create ang kani kay mo generate sig token aron masulod ninyo ani asa to aron masulod ninyo sa OS mo guro to asa tong ko ano ba nakita niyo users page ang butang niyo dire okay basi sa ako ikalagin mo kay kumante mo sa katong kuan ako dire ano sa output asa tong output ako kalimut asa katong output ako na yeah like oh, that sucks. But you get the point. Na, basta na token diri. Let's magpagawa na lang if kanang magsugod na dito sa testing sa API. I can explain it later lang sa. So for now, mag-create sa controller. So let's copy this token generator. Yeah, response this will make it if kuan. More yung bukat ko nang nasunod na yung social din. But I didn't really copy paste everything. Salagot sa. Okay, that's one. I-delete ang token tanan. So, man na ta sa authentication controller. So, let's test if mo dawat na ba dyan siya. Balik ta sa API. Mag-create na tag-root. So, i-import na itong authentication controller and then mag-create na tag-root host register class nakani tawa na sa boom kasi man siyang kuan function register simo sa login i-copy paste na jud ko mura na mo tinuod nga maestro na gitapulag ko ang copy paste lang but comment lang sa YT if ganahan mo ka ng ako let's say ka ng ako alam dyan nga system eh pwede ra I can actually do it pero simple lang nga like usa ka table na nya na simple sa nga kanang simple nga foreign key checks ito yung gamitin yung dre sulod kay logout ang gikuha niya kay kabaw ng guro mo
tawag ang logout sa kuan. Now, why is it post? Actually, I have no idea why, but bali, actually no, I should know why ako post, but kung sa kanina pang daan, sunod mo sa nung social na akong register login o logout, i-posted ako, which is over sa tong ako. Yeah, you can see logout ako post sa siya. Kabahan mo siguro mo sa inyong hot. So yeah, let's actually test if nadawat ba. Ano ba get users? Actually, mabutang ta get users lang sa. Should we? Aron ma-test jud siya? Okay, yeah, let's actually test it first. So, nanatay kuan, authenticator na kuan ka nga feature. So, maghimo na ta sulod sa feature list, which is kaning kuan kaning to same authentication. So authentication get na serve ng woro ni na serve na jud nakaraan na siya. So let's create a feature for authentication. So we have register and login. Ang gawas lang ato ikuan. Ang gawas ba to siya sa kasir? Wala ang goro. Nakasudod day, so isulod na to ang register lagi ng password og log out. So tulo ka request ato mo. 1, 2, and 3. First is register post. Now giunsa ko ni kani. It's actually simple. What I have to do is, like ko sa kuan, variables. Then, I think create environmental variables. So, which is kani. So, panitan ko, base URL. Matype siya dito. Which is kani, automatically na kuan. And then, since kuan mo, tayo base URL, matawag na ni bisagas ang kaning variable. So para ni base URL nya na slash API register. So ato na ikuan API register. Ano? Will it work though? Let's check. Not sure mo dili pa siya mo work kay kuan. Wala pa tayo sulod ang kuan ang body. Just kan. So, adto ko sa kuan, adto ko sa tawagan ni. Adto ko sa akong model. User. And okay, ko kuan rin. Raw JSON, yes, and then kuan. Wala. Yan sa tong kuan, sa to ang user. Register ka. Let's say first name, middle name, last name. Okay, so first name. Nato mo guro to. Check sa nako. Register. Yeah. So, kuan. Let's say first name Mark. Middle name S. Last name Cortez. Sakto bang ibuhat? Sakto ra. Now, email. Password.
password ang guro tataman. Yes. And then nasa confirm password di ay. Hindi wala ko ni nakuhaan. Nakuhaan ba ko ni? Parang nabuhat. Shucks lang sa akong kuhaan sa akong migration. Okay, feel na ko naani kang kuhaan Sir Silin. Ato migration. Yeah. Wala. Asa dito mo kitaan? Sa kuan mo to controller. Be. Yun na adere. Nadiri ang kuan kanang para input sa JSON. And as you can see, nasa confirm password. And I think sa kanisad sa akong gikuan na siguro. Nasad. So, yeah. If we register this, mudawat siya. Oh, no, wait. Wala dili pa tayo kay. Kani. Okay, tag key. Like, para sa gibuhat siya ni sir. Accept na application JSON. Tinang na-adjun siya. Sa tanan dyan. So, let's try that. Gamit ni siya aron masudod ka. If kan na sakto confirm password must full. Oh, okay. And as you can see, nabutang na siya. Now, to log in. As you can see, masave na siguro siya. Okay. Register na ni. What about sa login? So, ito pag login. Okay. Isa na pangan. And then, there's already ABC. Pilar mo pa. Okay, automatic ko naman siya. And then, API login. And, I think wala pa authorization. No, wala pa. Params pa. Or headers. For some reason, wala accept application JSON. Kanina narin. Ha? Bugas ako. Pwede naman kung wala. Pero bot nga na to. Bot nga na to. So, headers. Para madawat lang siya kayo. Kasi pwede di madawat niya. Libog mo asa. So, kuan raw yung JSON and then kuan. Kung saan magamit para login? Tana to sa itong controller. We have email o password, so email. And then login na siya. User logged in successfully. So, kabantay mo ng token kani. Yes. Muna niya ito magamit para authenticate sa kaning uban nga kuan page sulod sa middleware. So, kung ato ni ikuan, yan na. Kung mo testing tag logout, ngayon malagout ata kay manamatas login. Ara sa logout post. Base URL logout. Then headers. Then wala namang go to body. Wala, nung hindi na kay logout naman dito. What if isan kun? Unsa may tabo? Malagot bang user? No, you're not authenticated. Even though nakalagin ka, you're still not authenticated. Why? How? Ari na ito mga gamit ang coin token. So, ari ka sa authorization. Wala pa yung auth. Ato bot ng auth type, which is bearer token. Rani. And then, mag-create tag variable sa vault.
kabantay mo yung bold diri or pwede mo sa diyan na sa like here ana and then pangan sa unsa nga kanang unsay pangan sa variable imong gamiton, in our case authentication secret ganyan kana. I-add to vault ana pero mausa ni sa tanan dayon enter ta value which is katong kuan na to katong kani atong copy then isend ara na ta makalagin. That's how the middleware works and this token works. So let's continue sa atong lain nga controller. Copy paste na lang ko tanan kay magkabaw naman murag I hope magkabaw naman sa I swear God. So himo tag line controller na student controller. So again kung mag-create tag line controller, let's put this out of the way first. No. So PHP artisan make controller sa controller student controller. We created this student controller successfully. Magkuan ta ibutang na tong model, i-import na tong model nga user ay student I mean, then patagkuan public function students. There you go. And then this okay, how this works if kuhaon niya ang tanan data gikan sa students table ya nakabante mo na with ang kuan na ni kay kan namo te foreign key good yung magtan-aw ta sa kuan sa student nga table natoy ka ng kuan kanang query mo guro para na pero automatic na mo guro siya na query. Let's just kuan lang, let's just see lang if mo dawat ba dyan siya tanan. So ito lang ni copy paste ang kuan. Na muna ni ang get students nga table. Ano mo siya ang weird ka to mo pa ano tong nay mo siya kung sa Java pa kay i-inner join ninyo kay kuan kana kung wala mo guri with dili mo guro matawag ang tanan, matawag siya pero maguba mo guro ang data. So kuan copy paste lang mo tani one student ang gibuhat na to kay kuan request i-validate na to ang kuan ang tanan gi-input sa JSON, then i-create din na to ang kuan, create din na to ang mga gi-input after validating, hence na i-request kuan and then mo respond na siya. So yeah, same goes for this. Ako para-pareho ng kuan pero narani siya ka ng kuan type insay kuan post input automatic naman siguro kung ganahan ko i-edit kaysa sa kaning ID ang gamit ani kay kuan gipangita ang student ID based sa ID nga imong gi-input, which is kani sa katong kuan sa katong sa put na itong kani kung ano yung data gikan diri and then i-find na niya and then i-kuan din if wala gani kay kuan kanang student not found if null ni kay if dili man makita man null man ni siya nga kuan null man ni siya nga variable. If null siya or false
kay mura ning sulod. Else i-con niya kanang i-con siya kanang tawag gani maka-edit na ka sa katong ibang kon mo ma-change siya. So yeah, that's how it works. So sa delete student same naman sa kon na same naman find ID ang itaon, and then if kon wala gani maka-delete na ta sa kanang unsay sulod sa student. So ito check sa kuan API sa katong kuan sa katong kaninga student nga kuan aron na to isulod dili nito gawas kay gawas gani pwede ang kuan unauthorized user nga maka-gamit ani nga controller mong isulod yun na nato. So kuan use HTTP controllers student controller dayon tawag na tong kuan ban controller which is route host nakan sa to add student sulod sa controller. Sa kon pa asa tong controller sa sulod sa kasilin. Yeah, add student so kuan user controller siya di ay later na basta add student na sa itong nahon. So add student and then kuan student controller kuan add student sundo na to gikan sa katong kuan si pangan sa kuan just yeah. Pagputang sa tag get root get students put nabot nga ito kung ID sa to na which means call lastly itong delete. And that's it. Ikuha na student and then saktong controller yeah, sakto siya. So let's test na itest sa training. So to create another nga folder bala kita sa kanni and then new folder in Japan yeah, ibutang tanig student page okay mo muna to page and then add request upat siya ka request so get
Same Japan base URL. Aron dili ito magkig-type patong kuan katong 127 katong anak katong sa tong number. That's one ta base URL. Ang sunod sa base URL kanon. As you can see dira. Mo ni sulod niyo. So matawag mo sa ano nya API. Get students. Na, but nga to authorization, same lang Japan kay. Just remember, if sulod budget siya sa sulod siya sa middleware. Kay na siya authorization nga sa to. Na siya kana authorization nga kuan bearer token. Kaning authentication secret. Register. Oh, wala ko kuan. What the fuck? For some reason. Yan. Oops. Bay talagin. Yeah, let's say admin ako ilagin, dili ako. Nanam to naka-register dan sa admin. Sa to, sa nang Google Scan, sa models. Or namang Google Scan. Database migrations, stable. Dira. Say kon admin@gmail.com og password. So, kung ato na ikuan, as you can see, makalagin to. Dira. See? So, copy na tong kuan, ang authentication key. And then, butang na to sa kuan, sa vault. For some reason, nakakuan siya. I don't know why. I don't know how this happens, but tuloy siya authentication secret. Why? How does this happen? But I guess nga, ibut nga ito ka ng kuandaan. Ito nang gikon sa word eh. We just actually add this one. But ay copy paste na tayo talita. So yeah, get students. Accept. Na application. Get students ra. Idawat na. So wala pang sa tayo kuan, mag-add na tag students. So add student. I-paste na tong kuan. Add mo sa environment para mausa ng tanan. Naka-vault ka tanan. Kapuya. Bear token na. Naka-vault na. That's good. Now, to add a student, accept. Body. Postman siya. So, base. Where are you? Oh, to create. Kanini ba? To create ano na ni? Ano mo ka? Automatic lang guro siya. Hindi mo ano. Basta, kalimut ko sa paghimo sa environmental variables. Basta, kuhaan kay nara mo dili and then you can actually just create your own. Yung go to there. Adra, kani nga variable dito babaw, you can just add another environment and then mana kita ka kan
Yeah, base URL ang environment. Ano. Then with that said, with the so yeah, API add student. Okay, may sulod sa API sa API. So, unsay sulod sa add student? So, raw JSON unsa ito masulod? Ay, tas controller. First name, middle name, last name, ID number. So, first ano si Jose. Ang galing. Pitrawa, moro. So, last name, Taditso. Arambala. ID number. Automatic na ba? Ang ID number. Tanong ko sa silid kung asa tong add nila. Okay ra nulo okay. Course ID. Sa may course ID na to, atong 1. Year level ID. Unsay year level ID na to. First year. Ay no, second year. Then section ID. Okay. This is bad. Wala sections. So, mag-create section ano? Wala, may ganun ko. Adar nyo na ko. Wala si section 1. Wala siya nagbuhok. Wala siya nagtang. Section. Ito nga nang wala siya nakuha. Usually nakata mi. Refresh ko. Gisunod rin ako kung sino nakakasya siya. For some reason kasi siya mag-post. I know how that happens. Let's refresh lang sa
Okay na na. Kalimutan natin kong refresh. My bad. Session ID 1. Session A lang siya. Ganun na. So, bali sa tag-log register. Bali sa tag-log in. Okay, nakuan. Kabaw na mga niyo. But yeah. That's, ika-add student. Nilagin ko balik ikuan. I'll refresh ang kuan database. But this should happen. So, nana ko ikuan. If i-send ako, ma-add na siya. What? Ganun siya nakukuha. You know what? Tagsa-tagsa na ako eh. Pull the trigger. Very in this year. Okay. Mag-remove ako sa mga vaults. Kasi itong mga vaults, tanan. Environments. Visual. Ano naman dali? Remove ako. Okay, good. So anyways, mag-get students na. Authenticated siya. Lumamad ako tanan sa variable eh. Hindi talaga na. So yeah. Add secrets. Authentication secret. Well, yan. Then with that said, good. Then pwede taka-add. There we go. Na-add na siya. So let's check sa get students. Yeah. Mauna ni. Now katong width, mo niyang gamit sa katong width. Makuha na niyo ang katong year level of section. Ang additional nga information. So let's say mo edit. Base URL API edit student. Let's say isa to ikon ni Joseph. ID niya 1. Okay, let's edit. Let's say 1. Yeah.
sakto same mo sila kuan. Same mo sila. Ano? Na-shock sa itong edit naman. Controller. First name yun na sa Jesus. 2 hours, goddamn. ID number 01. Okay, ba't nga natog 01? So ano? Sa edit. This is what happens here. So ID number 01. Yeah. If sakto ko, ika-edit na to. Ika na to. Upload mo guys sa mabed. Yan mo na. 01 na yung ID number. If we get students, it should update. Tara, na-update na. And last is a delete. Kaya ko base URL API delete student 1 headers and wala na yung body. So kasan na ito mag-delete siya. May kagat. Boom. And then to just don't forget this kamuman mo sa inyong mga kuan. Save yun na kaya ron dili siya makuan. I swear God kasi wala kuan ni mabuang dyan mag-present ika kuan kasunod if dili yun yung save so wala na kung wala na save akong kuan mga authorization na ate kayo. And yeah, this is just how you do it. An example yun siya. So, kabawon mo guro mo sa buhaton kung magkuan na ta. Muna dyan siya. Sa katong user, same rasag process. Kung create ka mag-create ka ng users ng kuan, you can just do this. Add folder. Yeah, search folder yun sa pangalan mo katong users page. Dayon, create a request katong upat ka buok. If wala pa controller, himo sa controller nga users controller using katong command nga PHP katong user nga command nga kuan anong PHP artisan make controller name nga set up din imong controller which is kani katong mga kuan katong add edit delete kuan basta sundan lang jud mga kasursilin kay gasunod jud ko sa kasursilin mo kuan kung dili mo kakuan kasursilin ako pero kapag bantay-bantay lang mo sa ako kay na ako katong kuan nang kanang pwede siya ma-add more than one nga kuan ba more than one nga data like for example kanni kasi itong pag-add na ako sa student kung magtanaw ako sa controller kuan kasi itong add user. As you can see, kanang kuan if is set. This means nga kuan kanang basta it indicate nga pwede ka kahimog more than one. If kanang kuan gani kanang if kanang dili gay array ang kuan if dili gay array ang pag-input mo dit sa kuan ados sa nanan sa ako magdali kung maglibog lang mo provide lang ko sa kuan provide lang ko sa link sa akong GitHub sa kuan description yeah hasta kasursilin dun actually kasursilin naroon sa Google Classroom here yeah hasta akong kuan
Kung ganasa mo makita sa akong kuan sa akong Postman, mag-provide sa link sa akong kuan sa akong Postman sa kanya. So yeah, that's how you do it. That's how you create a simple nga kuan. Nan. Dili jud ko siya, grabe. Pero daw gali ko man. Kasi 2 minutes, 2 hours. God damn. But anyways, goodbye. If you wanna ask some questions na sa comment na dyan mo. I have sa tawag ni comment dyan mo if na dyan may pangutan. If you're really confused on something. Okay, bye.